Ay, mga! Tugo kami lang! Tugo kami na ha! Ano? Bye-bye! Banugan na manula edad na ata, manula taray na ata oh. Paitan? Pasang-samot tan? Ay, Gato ka ha? Oo, kaya pa kayo. Yes, yes. Forward. Taray lang. Sabi ko pa, ospital. Sino mo na yung kulit ako?
Ken. Susunod tayo. Stop. Hoy! Pangawon! Dua kayo pili! Zero. Basta! Hoy! Patay din niya, patay niya. Ito, di mo na. Ang isan. Paypayan. Ungom ka! Huwag ka Automat! Iyan! Iba na yan! Okay, nampik ko na nampik sa tabang! Wala silang ganun! Ay, nagulong kayo sa kantan! Bye. Okay. Wait lang, hindi mo tingnan. Okay, let's go.